Magkakaibang mga pasahero. Tatlo ang patay habang dalawa ang kritikal matapos na makasalpok ang sinasakyang van sa barangay San Nicolas, Iriga City alas 11 kagabi. Batay sa paunang investigasyon ng Iriga City Police Station, galing ang mga biktima sa isang family reunion. Subalit habang binabaybay ang direksyon patungo sa sentro ng Iriga, nag-overtake ito sa isang motorsiklo na nauwi sa pagkakasagi nito hanggang sa makasalpok sa pader. Sa lakas ng impact, nawasak ang unahang bahagi ng van. Parehas po yung pasentro na dua, and pag-abot po dyan sa may barangay San Nicolas, particularly po sa tapat kang San Nicolas Elementary School, na side swipe po ini na motor. Dahil po na-notice yan siguro kang driver na nasa kurbadang bahagi na sinda. Kaya po head-on, nabanggaan po ang pader dyan po sa nasabing lugar. Agad na idinala sa ospital ang mga biktima, subalit 3 sa 4 na sakay ng van ang idineklarang dead on arrival. Nagpapagaling naman ang isa nilang kasamahan at ang motorcycle rider. Kung mahilig ta, apwera kang na side swipe niya, after few seconds, nagbangga na sinda. So more on self-inflicted accident ito, and responsibility po ito talaga ng driver. However, namatay nga din po yung driver, so mahirapan po tayo nito kung sino pang kapanagutin natin. Pero we'll be studying the case para po at least yung other aspects ng kaso such as other liabilities, civil and others, ma-determine natin. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang masusing investigasyon sa insidente. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.